Jillian Ward nagalit dahil nililink daw siya sa isang politiko? Never ko talaga po siya na-meet. Parang every week na lang po may fake news about me. Cyber libel na rin po talaga. It's not right. Alam mo, common misconception na yan sa ating bayan eh. Kasi marami mga artista sa ating bayan na nagsasabi na inaalok sila ng kung ano-ano ng mga politiko. Pinakamalaking offer, businessman, politiko. Politiko. Ano yung highest offer? Almost 50M. Sa email At siya. least formal. Sabi ko, gagawin ah. Pero sa issue naman ni Jillian Ward, nag-umpisa daw ito na nag-post siya na meron daw siya isang Porsche na kotse. Pero naipaliwanag naman niya na second hand daw ito at nabili niya to dahil nakakuha siya ng isang endorsement that time. So it started po when I was 16. Bumili po ako ng Porsche Boxster. Meron po akong naging endorsement deal at the time. Skincare brand siya. Nabili ko po yung Porsche Boxster. It was a second hand car. Nabili ko po siya for 1.2 million. May deed of sale din po ako. May resibo ako. Tapos ang kinakalat po nila ay sobrang mahal daw niya. Tapos may nagbigay daw sa akin. Kaya napaka-importante ng edukasyon. Kasi pag edukado, mas magkakaabilidad labanan ng mga naninira sa'yo. At tulad ni Jillian Ward, alam niya kung paano magpaliwanag, alam niya kung anong cyber libel, at hindi siya basta-basta magpapaapi. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sai.